Drop it. Mga kasama, balik na sa aton nga pagapangalagad. Subong nga tinion, makaupod nato ng aton diri nga bisita, ang famous ang tao sa likod sa pinaka nagtatak nga kanta nga iyagid sang Iloilo, specifically ang Dinagyang. Radyoman Magi ang tawo sa likod sa ngamahanon nga ni aray upod naton bugal gid naton nga ginapakilala subong nga tinion. Ang tawo sa likod sang Halabira Iloilo. Grabe. Namati maayo ana yung recorded. Kulot sang mangkad kagsang katahon sa italong ni tako paipurong. Aside sa recorded, pamatian tagidya ang live Radyoman Magi. Huwag palang mga kasama live sa studio sang RMN Iloilo, ang music icon sang Antikenyo, and of course ang tingog sa likod sang iconic nga ambahanon Halabira Iloilo. Upod naton si Sir Dante Beriong. Sir Dante, good morning and welcome sa RMN Sunday Special. Good morning, Miss Maggie and Miss Marjorie, Double M. Salamat din sa invitasyon ninyo. Oo. Damo-damo ang curious. Oo. Subong sir, kamusta si Sir Dante Beriong kag sa diin siya connected ayan subong? Si Dante Beriong natuyo pa. Ay bago lang ko abutan din sa Antique. Talagsala ako nagpa-interview ka mo dyan. Siyempre daw, riyakan akong klase. Although nga politician ako daw, hindi ako kasaho bala. But this is a very momentous occasion for me personally, and thank you very much for inviting. Subong ako, senior Sangguniang Bayan member of San Jose de Buenavista. Oo, sa Antique based si Sir Dante kag ti amura gani nga may kraya laban amon nga hambal talad, especially sa mga kraya speaking diyan ka related ka mo talad kinamo. Tinamig kita, pero mabailong ko kung sinjutay lang. Okay. Going back sa history, Radyon Marjorie, kaya mo na kani hambal kung batian ko niyang Halabira Iloilo daw ka nostalgia. Kag isa pa, you know what? Wala pa niyang way pa kinay mabunag do ya Halabira Iloilo na gid na yan. Or nabunag na ta. Hindi, wala pa Grabe tabuot. ba? Kasi isip ko ang years para sa Dinagyaw. I mean, ara ng Dinagyaw, pero ang Halabira, nagasugod na. Bata pa kita. Oo. If I remember right, I'm not exactly right siguro about this. I don't know how long it was since I composed it. Siguro more than 10 years ago pa. More than May buot ka na gali. today. May buot ka na to yan. Tubo ang buot. Let's go back sa history. Sige, Sir Dante, istoryahan ta. Istoryahan naton before ang Dinagyang Halabira Iloilo. Sir, paano nga napukaw ang interest mo into music? Kaya hindi lang Halabira Iloilo sang Dinagyang ang imo na imo kundi damo pa. Lawit ng istoryahan ko lang mag. Sige, But as a musician, I started in high school and then tried a little bit of competition in college. Nga upod ka to sa ito nga timpo ang subong bla ang amigo ko gid nga si Arnold Depano who composed the song Lead Me Lord. So we were classmates in Ateneo de Manila. Tapos after that ka professional nagtrabaho na ako, nagpadayon ako sa songwriting until such time nga nag-intra ako sa mga national competitions. So nagdaog ako diri sa Iloilo in 1995, the first time under pa to kay Director Edwin Trumpeta nga ano pa to nga DOT. And then in 1996 Ilonggo Music Festival onwards to 2000 hanggang sa Subong. Nagubay try kag nagobra sa kanta. Oo. Sir, sino nag-influence sa imo sa music? May dyan sa family niyo nga daw into music? Tatay ko gid. Ang tatay ko was a harmonica player. So lindron ba ko sa mga aten pa ang harmonica. Kag I started with a ukulele and then a trainer guitar. Ng trainer guitar, gamay nga gitara. Tapos a little bit of piano. So everything about me sa akong music is self-taught. Ako lang nagtudlo, klawas ko. Pero why ikaw na sir nag-enroll sa mga music school? Pikado bay pobre katong chimpo. Kag taga-baryo bay kami. Taga-landing takan mo sa atin pa mga ang landing was 3 kilometers away from the poblasyon. So medyo during my younger days, urat mga kurinti pa, ura pati. Kingke pa lang dati. Stugid data na mo, Ma'am Marge. Kingke kita na. In fact, most of my songs were written when there was brownout.
kag rotsulo sa balay. Inspired ka. Inspired. Di linang. Speaking of Isa pa, inspired, no? nami sir magsulat nga do kalinong, di ba, sa tanan? Definitely. Huni lang sa sapat mo. I-try writing a song in the middle of Quiapo. I think it's disturb ka. Chaotic na ng song mo. Ako ganyan ba ko, speaking of inspire, Joman Marjorie, sir, anong inspirasyon kag imo nga mga kanta nga daw gatatakid kag daw LSS kagid? Ambay lang sa kadruhon kakanta na ubra ko, may Filipino, may Kinraya, may Ilonggo, may English. So I think my songs are thematic in nature. Kung Nakadepende kung ano sa ang tema na, kag ang baratsagan ko kang chimpong agin ubra kong kanta nga ra, amura ang nagawa sa kanta. Oo. So because ang emotional disposition katawo depende sa kung ano ang baratsagan at that exact moment. Oo. Halimbawa ikaw, pira ka adlaw mamanakaw. Di imong baratsagan. Pila na lang sir ka pinulan ko. Ang baratsagan mo sa timpo nga ra nga nabatsagan mo kit ang pagpamana mo amura ang pinakanami nga baratsagan. So the same thing with songwriting. Whatever you felt at that particular time that you wrote it, that's the way the song would have been or would go. Okay. Sir Dante, ano ang pinakauna nga kanta nga nasulat mo? Ang una-una ginakanta na sulat ko kang high school ako, title na For Agnes para sa bayi. Sino si Agnes, sir? Well, she was an assumptionista and eventually Okay lang na sir, became istoryahan. tapos naman, kamaan mo kasawa ko Kasi niya. mapuli mo ba lang karon Di ba naman kasawa ko niya, mga kasawa. Okay. Naluoy ko sa bayi nga to hay ang do may problema tana sa nang ano ba daw nadura sa nang kawalingan nga Pang-ino-ino. ano ba yan? Ano tawag ka na daw may depression or something. But I was so carried away by her story and I was inspired to write the song For Agnes. High school run. Pwede sir sample kay Agnes nga na sir. Para, I mean, din si Agnes. Hindi na lang Hindi na Din lang. si Agnes subong sir. Pero bala ni Agnes na para sa Nag-graduate iyo. naman siya. Nung We went to the same school in college. Nakita na kami sa Ateneo. Pero she already knows that you wrote a song for her. Yeah, she Para knew sa iyo. because he sang it before her. And she cried when she heard it. Long time ago. Long Long time ago. High school pa kami 1970s pa to March. Wala pa kamo sa to. Way pa 90s kamo ya mo. Oo, gani batang 90s kami. Sir, sa tanan nga mga kanta mo, ano gid ang mamba naton nga daw pinaka nanamian mo? Kaya bala ang ko tanan nami man eh. Oo. Sa tanan nga kanta ko nga daw para kanakan that would define me Oo. as a composer is the song Mabuhay Ka Pilipino. Mabuhay Ka Pilipino was the grand champion song in the nationwide search for the centennial song of Philippine independence in 1998. So bilang ka Pilipinas no March. And the song was only good for once every 100 years. Oo. So the next songwriting competition Wala na will kita. be in 2098. That's 200 years, di ba? Hindi nakalabot Why na sir. kita? So ang imo ba lang ako nga once in a lifetime, you pass by this earth once lang and then you go na. Ano gintugro kanimo nga sangkabot na nga gift gid? Ang gift is that you wrote something for the country. Wala ra. Ang batian nyo na malaya ka na Pilipino. Kagitingan mo ay sisigaw sa buong mundo, sa buong mundo, sa June Amo ni Independence. siya sir ang ginhambal sa 1998 centennial anniversary ng independence ng Pilipinas. Amo na ang song nga ginatugtog. Mabuhay ka, mo. Pilipino. Official centennial hymn Yes. sa Pilipinas. Yes, nga in June of 12 of 1998 dito sa may Kawit, Cavite, Ryan Cayabyab was the one who conducted an orchestra, the Philippine Philharmonic Orchestra. And 1,000 voice choir ginkanta ni Raran. Sadly, I was not there. I only saw it on television. So nagibi ako kanugon kung ko daadagyan ako. Well, pero it's still being played until today. So Independence Day naton. Oo, and among these compositions pagid sir, ang isa ka nagtatak pagid is mauli gid ako sa antike. Anong hugot sa kanta nga ini? Ang hugot kariya is pagdaag ko kang Mabuhay Ka Pilipino, I said, why do we stop writing songs because we have already achieved something big? Then ko, I think we have to continue. So kato nga chimpo, pagdaag naman sa national, ay dalawa kami kantikan nyo, nagdaag mo, not only myself, but also Katsamirila, nag-top 12 kami. So from there, I said, we should write our own provincial theme song. Yes. And ang provincial theme song, ako ang lyricist, tana ang composer, ang Antiki Banwang Hamili. After that,
I wrote another song. Ay nag-brown out sa balay. Kag gusto ko mag... Paborito mo mga brownout moments, sir. that was the May moment. ugot si Sir sa brownout that time. Wala ubrahan ka because brown out, so wala pa ko generator. Kaya may generator ako mo, no? Kaluyan sa kadod. Mabuhay ko gitara, and then I played a little something, and then, nami dyan nga tono. So I dedicated it to mga layas ng Antikenyos. Oo. Ang mga ano ba lang, When you mga... say layas, sir? Ang layas ng Antikenyos, term dyan nga gincoin kang former governor, the late governor Evelio Javier of Antique. Ay kato nga chimpo kang nag-struggle pang Antique sa anang identity bilang in terms of its economy and its its identity as a people. Yes. Kalabanan ka mga successful ng mga taga-Antique. Sagwa ka Antique. Oo. Para gabalik. Dura pag uli, siyempre nagapati ta na nga kung sagwa ka kag you do something good for yourself economically, financially, you contribute and you give back to the province. Oo. Kaya how do you invite fellow Antikenyos to come home and give back? So ang kanta nga maulig ako sa Antique, dedicate ko para kananda para nga iangat liwan ang taga-Antique nga sa probinsya kag sa mga Antikenyos sagwa ka Antique so that we have connectivity. And then eventually we work as one people. For the progress of our province. Oo. Dahil ang na. And it's Pauli very ikaw. effective. Very effective because it's very easy to Ma-feel mo bala, sir? to ask their help. Kung may kinanglan ka, kung batsyagan, sa Prasantiki, namira mo ulit na batsyagan dali magbulig. Oo. Pagbisan gani kita, no, daw hindi taga-Antique, pero dumauli sa Antique, matianta na. Kanami isang song. Kay, doon kung baga bala, sir, daw, wala man. Daw, may gamay man ka mabatiin mo. Doon mo konsensya ka man sa mind mo, kag mag-guilty nga. Oo nga. Nga hindi ko magpuli sa lugar nga dira ko nagdako ag dira ko gisugudan ang tanan. Tilagyan, kung ginhalinan mo, dapat ulian mo eh. Yes. Amo na gani hambal nga kung anong imo ginhalinan dapat balikan mo Yes. gid na. Pero before we proceed sa Labira Iloilo, sir, pwede kami kapangayo pabor nang gusto gid namo na batian live ang mauli gid ako sa Antique, di wala ra. Abo, live daw. Oo, bisan mga gamay lang nga linya, sir. Buhay rin ako nga sa Maraya, nag-eskwela. Alawid rin nga sa Maraya, nag-aobra. Galagas kang oras sa kada higayon, sa masiat nga palibot, magamo nga sitwasyon, mauligid ako sa Antique. Nan. Thank you so much. Wala ka gid tayo mabatian mo. Oo, kag daw gina-describe man bala sa kanta Radyoman Marjorie, daw ginahambalan ikaw nga di bala ka nami isang aton nga lugar, mauligid ako sa lugar nga matawhay. Di bala kay di insakto man gid ina. Amura sa kabutang nga gusto ko paalinton sa programa nyo, March kag Mags. Man mo sa kabuhi nga dya, we may struggle all our life to attain or get something for ourselves. Fame, power, money. But at the end of the day, para kanakan, ang true joy and happiness is when you get connected back to family and you go home to where you belong. Not necessarily nga matinilogid to, pero may kung sa mga ano pala may ano ko ay pugad ko pala ginaulianaw. Because there is nothing more important than relationships. Para kanakan, it's not money, it's not fame, it's not, wala nang kwarta ko na ikaw nagkumatayan sa nakatring ikaw lang sara, milyonaryo ka, or okay. So, ibig sabihin, that song reminds us that there is something more important to life than just Material things. So, relationships is very important. So, that's what the song is saying. Oo. Okay. Moving on, we talk about Halabira Iloilo. Yes. Paano, sir, nga Iloilo nga kanta ni, pero taga-Antique, gidwa nila to sing this song and to compose this song. Yes. It's a good thing, live kita kadya. Hay kadya, maistorya ko lang. I was trying to call my friend Romel Chu, ang collaborator ko sa kanta nga dyan, ang taga Ilonggo, kita na si Romel. But he's in CDO now, in Cagayan de Oro, nag-migrate na siya rugto. It started with friendship between myself and Romel Chu. Si Romel Chu, dyan sa may Mary Mart, sa may VGS, bla. Dyan kara. And that the recording studio was located there. Kung nag-record kami, diyan kami ka-record. Din nakilalahay kami ni Romel. At one point, after my interview sa isa radio station, I won't mention na rin na lang, no? Nag-ambal sanda nga, is it possible nga maubrahan man kang ano? Ang kanta, ang dinagya, ngayang Binirayan Kruhay. May dyan, Binirayan Kruhay. Team song ka Binirayan Festival. Yes, oo. So I was challenged, sige, buligan ta, mabulig ko. Wala man ko nang bal nga ako gid mabulig. The term was, sige, buligan ta, mabulig ko. I will contribute, I will help. Pagbalik ko sa studio, nakita na kamigo ko,
I presented the idea to him. I said, na-interview ko, gusto ko mag-ubra ka. Sige, bigo, sige. So, interesado man siya. It picked his interest. Kaya nga, sige, we will do it. So, itong gawin natin. Sabi ko, padarhan mo ako kang material sa About Iloilo, na mga, ano ba lang, history, culture, background, the profile kay Iloilo. Ipadara mo ko na sa LBC, tunaan ko, tapos I'll write the text or the lyrics. But when I went home on that very day to Antique, nagkasakay ako sa L300, sakyan pa ko kato. Sa paminsaran ko, nagwa ang tono, ang ano bala, ang chorus line nga. Rhythm pala na. Wala ang word tapos kinahagagan ko, Halabira, Iloilo, sulong sa pagbago. Amo pa lang ra. I started with that. Without the lyrics sa may stanza or what. Sir, isa na balaan na to, hindi ako may kilalagid ako, amo man ang obra nila. Mga young generations, balas ng composer, bala. Ang lyrics, gid man, sir, actually, hindi mo siya pwede mapilit, no? Man-pop up lang siya sa mind mo, even concept ra mong. When you write a song, there has to be a concept first. Pero kisa, gamater ka ng lugar. Kanakan, may sa kalabanan ka mga 90% ka mga kanta na obra ko, samtang nagasakay ako, o kung nagadrive ako. Kung gano'n na doon tawhay, bala, ano ang mind mo, bala, explore. Because wala ka naman kausap, sarili mo lang. Kung pakalinong sila, at linong-linong sila, abi mo gatulog na, or ga-compose ka linong sa mind nila, nga hindi nila mo put into writings, anay. Tama rin na ma-Marge, so jayad, nabanaan ko sa akan pagbasa-basa man sa Facebook, nga there are two creations mong. The first creation is in your head. The second creation is when you put that creation in your head to actual creating the song na. When you already record and everything. So it starts in your mind. So ako, kung nagabiyahe ako, daw pinimi ako, kaya na, ato ko dyan, nag-obra ako kanta. Ka naman, sir. Pero ang line nga, tara-dara-dara-daran, para ka naman ng mga composers, if you know that something is really, really good in terms of the musicality of that thing, nga nga melodic content, lagyan riyan nga daw umbok. Nga hindi mo madakap, kinanandakpan mo dayon. Oo. Iba na sa, it's either, basta gakuha na sila on das, may notebook na sila, basta isulat na nila mo. Kako nadakap mo ra, hindi mo mabuyan. Nagalubuyan na, budlay sa kapon, liwan. You know, di ba, a quail, ang wild nga umbok. So, sa hektarya nga lupa, ang originality kang kanta is just like an umbok. Gabi-gabi. So, may isang batang original na dapat takpon mo ran. Pero budlay dakpon. Budlay lang. Budlay nga pakitaan na lagsan mo kita. So that time I caught a umbok sa salakyan. Sa travel. And then when I came home, I arrived home, ginupisahan ko ron siguro mga daro ka sa naman o ato a month man nga sulat ko kagin edit ko ang lyrics kang Halabira Iloilo. Halabira Iloilo, ano sa din kanina nagkuha sang inspirasyon nga dapat Halabira Iloilo ang sa rhythm nga napanumduman mo? Yeah, so I called up my friend Romel. Mel, ang Halabira Iloilo ba sa Aklan o Consililo? Nagdebate pa kami darwa mong. Pero dito sa Aklan may ara mga tiatihan nga Halabira. Pera pasma. Pero kung pera pasma is Ilonggo, kung sino doon Iloilo ran ay bukat manakyanon ran. Diba? So ang Halabira Iloilo is an Ilonggo words. No? Hindi yan Akyanon, hindi man na Antiqueño nga words. Ilonggo kasi doon ang origin na Iloilo. Okay. So sige, we start from there. I wanted to make really sure nga ana ka Ilonggo nga Iloilo ang tinaga nga rin. So he said yes, amon ran. So I proceeded. After Halabira Iloilo, ang iba ng mga succeeding lyrics because it talks about history, culture. Paano gin-incorporate, sir? May pirakastansa diyan sa tong nahauna nga istorya kag panahon nakilala ka sa ngalan nga Irong-Irong. Puno sang manggad kag sang katahom sa idalom ni Dato Paiburong. Yes. You know, ako ang binarayan director ako sa festival mong. So I know how the history between the Malays and the Ati. Ang unang may ati-atihan ba kita? May dinagyang kita? Kaya nga relasyon ka dyan, kang mga malayo ka mga ati, nag-inati, kuno abi sa itsura, ang mga malayo, para mangin friendly sila sa mga Malays. Yes. So, well, para kanakan, katunga chimpo, very important ang history, ay ang ginhalinan kang bilog nga panay, wala pa to Antique, wala pa to Iloilo, wala pa to Aklan, wala. We were just one island, we called Panay. So, under the leadership of Sumakwel. So, sa Paiburong,
ang assignment na ang ana nga jurisdictional authority rigya sa may Iloilo, irong-irong. So that's the first stanza. Yes. Ang second, sir. Ipabugal ko ang imong ngalan, ipabugal ko ang mga binuhatan sa imong ginikanan kag imong kabataan, gabuligay. Kasi doon, from there, you were given praise na tahom na, manggaran pa. So what do you do with it? Ipabugal mo gini, ang kagang not only ipabugal mo ang what you see around you, ipabugal mo ang the works that you do in relation to what you were given. Oo. Sir, if I may butt in, paano ka magpili sa mga words sa imong kanta nga daw para sa akon relevant siya sa nakaligad, relevant siya subong, kag daw relevant Pwede siya sa future. Ang tawag kara is logical concept. Dapat kung maobra ko kanta, may konsepto ang kanta mo, pero may logic. May rason bala. Ay kalabanan ka makanta baratsagen. Oo, more on feeling. Mga hugot lang bala. Oo, pero Amo na subong bala, sir. You look at frustrations the nila. story the songs of Ed Sheeran. Yes. You hear the songs of Ed Sheeran. Ang ganda ng lyrics niya, no? More on Tahong-tahong bala. More on siya, sir, more sa luyag, ya bala sa isa. Oh, pero meron siyang kwento. Oo, Story. May kwento siya na ganun din sa pasensya ng Tagalog kasi buhay mo kusmila mo. Ang pas ka ang ipabugal ko ang imong ngalan, gusto ko nga when you were given something, when you were endowed with gifts yan sa may Iloilo, ang katahom sang inyong lugar, mangkaranan nga lugar Iloilo. So what do you do daw with your manggad? So ang imong lyrics nga kakuon nga sang binuhatan sang imong ginikanan kag kabataan. So you try to imbibe the relationship between the people and the environment. Okay? And third stanza, ano na niya ang atong chorus, sulong sa pagbago, matahong nga banwa ko, Iloilo. You notice nga banwa kong gingamit ko, hindi probinsya, hindi syudad, because banwa is generic. Yes. Okay, it can be a province, it can be it's in the dialect. As a whole system. Oo, daw ang banwa mo bala. When you say banwa, I mean Community. Actually ang banwa is community. Kag sa tanan nga panahon ikaw ang palanggaon. It's expressing your love for your province. Manot mo. Yes. Kung ikaw bala Ilonggo, Rajon Marjorie, mamba ka nga, especially kung ara ka sa luwas ang pungsod, subong sir, mabatian mo ng kanta nga ni dumaybi ka doon, di mo maintindihan ang feeling nga gusto mo magbalik. Emotions nga gusto mo, pwede ka lupad ko ano yung pulis sa Pilipinas. Proud ka nga Ilonggo ka. But there is an explanation there nga maskin antikenyo ako, ang nabatyagan ko ang balatyagon sa Ilonggo. Tungod nga ang kami ni Romelcho, siya bilang Ilonggo, ako Antikenyo, it does not really matter naman sa panay kung Ilonggo, Antikenyo, kaya ang inyong ginulan ng istorya nyo, isa lang man. Mali culture, kag ati culture lamang kamo. It just so happen nga, tungod sang civil government, may mga Antique na, may Iloilo na. But there was a time that we were one as a people. So, ibig sabihin, this is a connection between me, nga Antikenyo, kag mga Ilonggo. Pero gingamit lang word nga Ilonggo, ito siyempre, anak Ililo dyan mo. Okay? And then may stanza nga koon sa paglakat sang malawid nga tinion, nakilala ka sa madong buluhaton, ang imong nga dinagyan kag imong kasadyahan padayon nga ginapasinunggan. Now, this is now the focus of the song. So, may duha mong ang sikat kaninyo dyan mong. Sikat ang dinagyan nyo. Today highlights na sikat mo ng kasadyahan nyo. Talaga, inta, pero may antiki ka to. And we are happy nga ang kasadyahan open siya for the whole region sa Region 6. Hindi lang ya Iloilo or mga kabanwanan sa probinsya sa Iloilo, kundi bilog na ya Antique, Capiz, Intra. There was a time in the past na nag-champion kami sa dinagyang. Amon nga choreographer galing, Tagalilo. O, ito ang malaki na rin, to. Pero he eventually became an Antikenyo at heart, no? So, pero he's dead now. So, ang tapos ang may stanza kamo himuon ko ang tanan nga masarangan, isinggit ko sa bilog nga kalibutan, kita mga Ilonggo tunay nga Pilipino, mapisan kag dungganon nga mga tao. You know, sir, kung anong na-feel ko sa kanta, samtang ginahambal ka na conviction. Yes. No, may conviction ng kanta nga amo kami ni nga mga Ilonggo, mapisan, dungganon bala nga tao. Yes. Sa kanta bala Rajon Marjorie, ma-feel mo gid ang message siya. So ang may stanza diri nga koda nagasailing halabira Iloilo ikaw syudad kag probinsya may tipograph klaro dyan. Halabira Iloilo ikaw syudad kag probinsya, napunan ka sa kasadya, itibong ang kalinungan, padayon sa kauswagan. So now, these are your aspirations. Yes. As a people. Okay. Kay siguro damo pa. So, sir.
gin-mention ko kaya Ma'am Marge kag Mags nga ang Iloilo is not only a city, it is also a province. So just not to discriminate bala between the province and the city because Iloilo is Separate into two. hindi mapwede i-separate. Pero sa province and city mo lang. pero sa kanta, this is just one. Isa lang. Ikaw syudad kag probinsya. Kag ang last na stanza would be yun na, Viva Señor Santo Niño, Halabira, Dagyang Iloilo, Dagyang Iloilo, Viva Señor Santo Niño, Halabira, Iloilo. Tahom gid ya Radyon Marjorie. Mabatian mo ni bisan ara ka sa dalan kun tagsa ka dinagyang kay ti syempre gina-play, dumasaot ka. Kag kanami bala sang pagkanta kag naga-jive gid ya sa imo nga tingog do ka pagsik bala sir. Doon mo na siya. Pero syempre hindi matapos ining interview Radyon Marjorie kun wala sang sample. Sample gid? Oo, may sample. Pero sir, maskin first lang ang halin sa puno, bala? Halin sa puno kasi sa punta, pero hindi na pagsulito. Ano ganit, dahil lang ha? Sige lang, karoon na ako nga no. Sabat mga imo ko sa mga San Jose dyan. Sorry mga Kasimanwa, busy tawag ka na. kang inyong Kasimanwa, subong. Yeah. Yes sir. Kay kanami bala sir, we talk about history sa unang bahin sang kanta. Then pero nasamuan siya sang religious aspect nga hindi dapat madula because nga ang dinagyang gani ang sentro is Señor Santo Niño. Yes. So ang kanta nga dyan, tulang tawon nimo is one kung mangkuton mga bata ko. Sabi nila ito yung favorite song nila. Okay. Ang mga apo bla. I have a grandchild who is 3 years old. Every time nga sakay kami sa sakyan, lolo, halabira. Every time. All the time. Halabira ang gusto niya. Ginapakanta niya sa mo sir or recorded? Ginapakanta niya tapos kasaot siya kakanta siya. Lain gid ang charm sa mga apo hindi ang lolo. So that means that isa pa na ang gusto ko i-share kaninyo mga Kasimanwa na ang kanta, once ka ni mauyunan ka mga bata, kabataan nyo, mga apo nyo, namira. Oo na. Anyway, sir, gusto natin mapahalin lang sa puno hasta lang sa katapusan. Hindi na ning punta ning iban nga sulit diri lang. Ang lyrics ng balas ng song. Nga gusto namon no batian kung baga balas sa pagkaon, hilaw bala. Hindi siya siling recorded, hindi nga damo musical gusto ginamon pamatian live subong si Sir Dante Beryong sa kanta Halabira Iloilo. Sa itong una nga istorya kag panahon, nakilala ka sa ngalan nga irong-irong, puno sang manggad, kag sang katahom sa idalom ni Dato Paiburong. Ipabugal ko ang imong ngalan, ipabugal ko ang mga binuhatan, sang imong kinikanan, kag imong kabataan, gabulig ay pagkadto sa kauswagan. Halabira Iloilo! Sulong sa pagbago. Okay? Medyo amo lang anay kita kara. Budlay man ay Sir, may we know ano nga tuig mo ni gani ginobra ang kanta. That is not at the moment hindi ko kumaan kung anong exact date. Pero mga bata mo mga siya nga tuig. Mga more or less 10 years ago. 10 years tapos ang tingog ang kapagsik amo sa gihapon. Nagumalaam ng Marge. May bata pa sa. Lain ang tingog ko sang bataon pa ko pero at subong daw nagadalom ng tingog naman nagang. Pero ara man gyapon sir because I remember ikaw ang naghimo sang kanta sang palaro sa Antique so wala kupas. Basta kung sa studio kita nga live when mo dyan ang nami mong kung nag-recording ikaw naga-enhance mas stretch mo boses mo pero pag ini-interview nyo ako rito nagaginakulbaan ako sa inyong duha dumatig-ik ako sir nabala kita man actually may mga nagakanta kag na-prove ko gid na kay hindi man ko yan sa kanta radyo man magi pero makaka-observe lang panis lang kita yan okay tayo partner ko biga compose mo song pero I mean nga ma-realize kung sa totoo lang, hindi mo ni siya namin magkanta, pero once i-record mo, galit na, ang outcome. May mga kilala kami nga artista nga mo ko, okay. Because digitally, digitally reorganized or enhanced. Anyways, ang gingamit ko dyan ng instrument, ang gitara kag drums. Dahil lang kita, excuse me, 1 minute, baka emergency, dali lang kita. Imagine mo, radyo man magi ka,
daw ka mahambal mo do ka nostalgic bala sa parts ang mga kanya daw damo ka madumduman sa Iloilo bala. Yes. And abi mo Rajon Marjorie, we are very happy. Tandaan tagid ang adlaw nga ni because nga talagsa lang kita makapaigo sa schedule naton kay na-invite naton si Sir Dante Beryong nga daw elementary pa kita nabatian ta ng tingog ya subong pila na edad na kag na-meet na siya. I never mentioned the age na lang. Pero you know do pila na isa naman gawa ka di kada ang naglipas. Kasi sobra bala. Anyway, sir, issue dihan namon do medyo sako pero ang imo sir nga panugyan sa aton mga kauturan agati you know mga mahambal mo man sa mga nagahimo sa mga bataon mga nagahimo sang kanta. Yes. More on feelings, may mga araman mga for advocacies, for iban man nga intentions or lain-lain man nga medyo may rap, may flip top and everything. Ano na lang imo mensahe diri sir nga bilang isa man sa iconic man nga tawo sa likod sa mga ambahan. And to add nga, and to add sir nga dapat kay ikaw local artist, so dapat hindi ina madula your message, sir. Yes. My dear friends, especially those who are in the field of music also, local man o kung professionals, no, amateur or professionals, para kanakan, ang the gift of music is something that you are endowed with for a particular period of time lang in your life. So, tinghuaan natin nga when we write something, we do not write it for the glory of the song or yourself. We write something because if it is a beautiful song, it will just reveal itself. Magwarang mantanaran. Do bulak sir. Dura makuang magubra. Lang Yes, ma-realize man katao medyo mga kong kantang ora man nagbukadkad. Yes. Pero I can say that about 95% of my songs na mukadkad. Kung sa'yo doon, nagkapasalamat ako ay kung mga tuguruan kita kang sang katalento, padayunan natin rahay because there will be a time that we will stop doing it. So para sa mga composers dyan, birahin nyo ka compose. Produce something. And never believe for a while or nga magkuon ka mo nga urat pulos ubra nyo. Ay ako, katupin may ako kaperdi bala. High school ako, college. Sura ako pagdaag. Nagdaag lang ko when I was 35 years old. Doon nagkakaano ka sir na doon nagkaka-discourage ko na to continue because of something. Kasi some people do not appreciate you. Yes. When you write a song, it's not for you to be appreciated. When you write a song, it is something that you produce and create. And if people appreciate it, good. If they do not, well, that's not your problem. Yes. Okay? So, kapasalamat ako ninyo, Double M, Miss March at Miss Maggie, for inviting me here. Ay, amo dyan ang first ko interview nga daw medyo madalom-dalom gawang istoryana ita. Okay, kag live pa. So, kabay pa nga mauyunan ninyo ang Halabira Iloilo bang gyapon. Kag palanggaon ginila sir hasta sa future. Maskin may mga kabataan na kita kami sa ulihi. Ang kanta Ipasa sa sunod nga henerasyon. Kag hindi gipag-islan. Kasi amo ginaya ang trademarks ang dinagya. I think the one person who will really appreciate this between now and the time she really gets old is my granddaughter. Halis sa bata siya. Kadya, bukat lang, pati ang grandson ko, darwasan da kadya. O tatlo ka na tatlo ka mga ba. Pati ang, talang apo ko, all my 6 grandkids who are 3 in Iloilo and 3 in TK, when they hear the song Mahalabira Iloilo, they really, para kananda, memorize nanda. Memorize nanda. So, pasalamat gila ko sa appreciation niyo. Kaya kami sir sa RMN Iloilo, we are so honored man nga nagkadto kagid all the way from Antique. Nag-travel ka aga pa just to be here. Kag to discuss man about sa background, sa history. Kag nagpakilala man naging mga kaugalingon. Sa ating mga kauturan nga tingog mo lang ang mga batian kag wala kanila makita. I-greet nyo lang ako sa January 31 birthday ko. Sige lang. Advance happy birthday, sir. Salamat. Thank you so much. Mga kasama na batian si Mr. Dante Beryong, bugal sa mga Antiqueño. Mga kasama, aton pagpanumbalik karon dugangan pag naton. Bilang naton diri ka mga topiko nga gin preparar para diri sa aton nga mga tagpalamati before ang away ni Pacman kag ni Brown. Ang oras Philippine Standard Time alas 9:50. That portion was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select.